Alright mga ka-aksyon, ako oras po natin. Ayan, oras po natin mga ka-aksyon. Alas 12:46. Uy, medyo maganda-ganda rin yung mood nitong background music mga ka-aksyon. Sige, ito ang gagamitin natin pagka magbabasa tayo ng istorya. Pero sa ngayon, ito muna yung ayan mga ka-aksyon, programang Love Notes Unlimited. Kasama nyo ho siyempre ang inyong lingkod. Ayan, nakasama nyo po pala ako gabi mga ka-aksyon at para doon sa mga tumututok sa atin sa mga oras na to. Ayan, kagabi mga ka-aksyon may mga tumawag sa atin. Ayan, si Sir Jing ng Orbis nagbabalik muli, Ayan, napatawag siya kagabi. Medyo late na ng konti pero ayun, at tabi natin niya tayo ng isang maaksyong gabi. Tapos ayun, sabi niya, kamusta daw? Ayun, at pero medyo hindi natin na-play yung song niya kagabi. So mamayang gabi, asahan nyo, piplay natin yun. Isang maaksyong hapon pala sa ating lahat mga ka-aksyon, Magandang tanghali Pilipinas. Isang maaksyong tanghali mga ka-aksyon. Kasama nyo ho syempre ang inyong lingkod sa mga oras muna ito sa programang Love Notes Unlimited. Ayan, ako po si Action Alex Navarro. So yun mga ka-aksyon, at tuloy-tuloy pa rin. Yan, inaanyayahan po namin kayo na tumutok sa amin pong Facebook Live. Bumisita lamang po kayo sa amin pong Facebook page sa DWCM Action Radio Pangasinan. O di kaya naman mga ka-aksyon, sa aming airwaves. Ayan, punta lamang ho kayo sa AM band. Hanapin ang 1161 kHz. Ayan, at tumutok ho kayo mula alas 5 hanggang alas 10. Mga ka-aksyon. Ayun, so kahapon napag-usapan natin dito mga ka-aksyon ang kwento. Nakalimutan ko yung pangalan ng kwento kahapon, pero tungkol siya sa pagiging well, parang paano ba? Basta may yung lalaki mga ka-aksyon ay merong boyfriend. Ayan. Tapos itong isang babae, type na type niya yung lalaking yon. Kaso nga lang, may mali mga ka-aksyon, may mali. Pero yun, at hindi daw mawawala sa kanya kahit na gano'n na daw yung lalaki, kahit medyo nasiraan na siya doon sa buong bayan nila mga ka-aksyon. Hindi daw siya nawawala ng tiwala na darating yung panahon na magiging sila. Diba? Palaban mga ka-aksyon, Hindi nawawala ng pag-asa. Sana uli hindi nawawala ng pag-asa mga ka-aksyon. Lalo pagdating sa pag-ibig. Uy, speaking pala mga ka-aksyon, usaping pag-ibig. Ayan, at noong kailan ba? Monday ba? Monday mga ka-aksyon kasi Wednesday po ngayon. Noong Monday, yung kwento po natin ay tungkol doon naman sa babaeng hindi mabubuntis pero itinatago niya pa rin sa kanyang asawa. Sa pag-check natin mga ka-aksyon, at baka sa Friday siguro kanya asahan natin yung bago niyang kwento, yung karugtong ng kwentong yon mga ka-aksyon, na magmumula syempre sa ating paring letter sender. Kasi gagawin niya doon ang paraan kung paano niya sasabihin. Yun nga lang, natatakot daw ho siya mga ka-aksyon dahil baka pag dumating sa puntong aminin niya daw ang totoo. Nako, ang problema lang mga ka-aksyon, baka mamaya hiwalayan daw siya, natatakot siyang mawalan ng kinakasama mga ka-aksyon. Well, hindi pa naman sila kasal dahil binabalak pa lang nitong si lalaki mga ka-aksyon na magpakasal silang dalawa. At nag-i-imagine na siya ng isang napakaganda at masayang pamilya, 2 anak, ganyan, ganito. Kapag kayo naman kasi napupunta sa puntong ganon, mga ka-aksyon, isipin nyo ho, masyado kayo nag-e-expect ba? Nag-e-expect itong si lalaki na magkakaroon sila ng madaming anak, ng masayang pamilya, maingay na bahay. Diba? Pangarap yan, lahat ng kalalakihan. Hindi ako sigurado kung karamihan, pero ang alam ko, ayan, nangangarap sila lagi, 2 anak, isang babae, isang lalaki. Madalas sa mga lalaki, mga ka-aksyon. Base sa mga nakakasama ko, mga kaibigan, ganyan. Mga barkada ko, mga kaibigan, ganyan, mga kapatid kong lalaki, gano'n. Kapag kami nagkukwentuhan, nag-uusap-usap, mga ka-aksyon,
talagang nasa ano kami, magtatanong, lagi pare-parehas na pangarap namin magkaroon ng isang magandang bahay nasa gitna ng bukid, yung mga ganon. Tahimik, payapa, may mga aso, may mga ibon. Lahat naman siguro ganun, ano. At kasama doon, syempre, importante, mga anak, mga ka-action. Pero, yung naging problema natin, ayun, alam natin marami sa mga ka-action natin, ano, especially sa mga lalaki na talagang pangarap nila, ganun, magkaroon talaga ng anak. Kaya kung meron kayong mga tinatago na ganung mga bagay na hindi pala kayo mabubuntis dahil may nangyaring operasyon from the past, mga ganyan, dapat inaamin yan agad sa inyong lalo na sa lalaki, dahil kapag kayan mga ka-action, nalaman niyang parang nagpakasal na kayo kunwari, then sasabihin mo lang sa huli, mas masasaktan yung lalaki, lalo na kapag sinabi mo matagal mo nang alam pero hinintay mo pang matapos yung kasal para lang doon, di ba? Yung mga ganong problema, mga ka-action. So inaanyayahan ko syempre lahat ng mga ka-action pa rin nating tumututok sa atin, ano, na mag-send ng kanilang kwento, mga ka-action, na pwedeng mag-inspire ng marami nating mga ka-action. Ito naman, mga ka-action, ano, at may nabasa tayo dito. Tungkol pa rin siya sa pag-ibig, mga ka-action, at alam natin marami din makaka-relate dito. So sabi dito, mga ka-action, galing ito kay Zainab, mga ka-action. Kung kilala niyo yung Zainab, isa yung vlogger, mga ka-action. At sabi niya dito, hindi porket ikaw yung palaging kausap. Nako, usong-uso to dun sa mga kabataan pa rin ngayon na palaging merong ka-late night talks, may kabebe time, kumbaga, mga ganyan. Kahit walang label. Pero inaabot ng magdamag hanggang madaling araw nag-uusap sa pamamagitan ng telepono, ng video call, mga ganyan. Mga ka-action, so sabi dito, hindi porket ikaw yung palaging kausap, hindi porket kayo ang palaging kausap at kayo yung palaging nandyan, ibig sabihin kayo na yung pipiliin nila, mga ka-action, sa dulo. Tatandaan nyo po yan palagi, ha. Baka mamaya umaasa ho kayo na kayo ang piliin sa dulo kapag pakiramdam nyo kayo yung laging nandyan, kayo yung laging kasama, kayo yung umaagapay, kayo yung tumutulong, mga ka-action. No, di ba? Remember, sabi ni Zainab, si Tinkerbell ay laging kasama o laging nasa tabi ni Peter Pan. Pero ang pinili ni Peter Pan ay si Wendy. Yan, kung alam niyo yung kwentong yan, mga ka-action, di ba? Si Tinkerbell, yung parang isang fairy, Tapos may gusto din siya kay Peter Pan. Actually, mahal niya si Peter Pan, At lagi niya sinasamahan si Peter Pan, tinutulungan. Alam mo yung kapag may problema si Peter Pan, siya yung nandyan. Kapag iaambing natin sa totoong buhay, kunwari may problema ang isang babae, tapos ikaw na lalaki yung palaging nandyan, ikaw yung palaging umaagapay, ikaw yung nagpapalakas ng loob, ikaw yung nagbibigay ng mga bagay na magpapatatag sa kanya, kumbaga, di ba? At hindi porket ikaw yung nandyan, ikaw yung palaging umaagapay, ikaw yung palaging tumutulong, ikaw yung palaging nagpapasaya, nagpapangiti sa kanya, hindi ibig sabihin nun, sa dulo, ikaw yung pipiliin niya, mga ka-action. Kapag tinanong mo kasi yan, pagka tinanong mo pa siya, mga ka-action, kasi sabi ni Tinkerbell, nung nagkaroon ng di ba, dun sa movie mismo, sabi nitong si Peter Pan, namili siya. Si Tinkerbell ba o si Wendy? Etong si Tinkerbell, sinabi niya kay Peter Pan, mga ka-action, if you choose between me or her, choose her. Because if you love me, there will be no more choices. Tama naman, mga ka-action, So, yung mga yung mga millennials, mga feeling millennials, yan. Kapag kayo nasa sitwasyon na pagpipiliin nyo yung jowa ninyo, kung kayo o yung ibang tao,
kung kayo o yung isang tao, di ba? Nauso din ito mga ka-action. Natatandaan nyo ho yung nag-viral na video mga ka-action. May nag-viral na video kamakailan lang. Hindi ko alam, medyo scripted na hindi ko maintindihan mga ka-action, no? Dahil nasa TikTok siya, no? Meron yung dalawang babae na nagtutulungan ata dun sa swimming pool. Tapos itong dalawang babaeng ito nalaglag. Nalaglag sila dun sa swimming pool. Ngayon may isang lalaki na lumundag para tulungan yung dalawa. Pero ang tinulungan niya yung isang babae. Ngayon nung tinulungan niya yung isang babae, hindi niya na-realize na girlfriend niya pala yung isa namang babae din. O so parang nuggets yung huba mga ka-action. O nalito lang kayo. Basta yung isa doon girlfriend niya, yung isa hindi mga ka-action. Pero ang tinulungan ng lalaki doon, yung hindi niya girlfriend. So parang nasaktan itong si babae. So papasok doon yung sinabi ni Tinkerbell na kapag pagpipiliin kita, mas gusto kong sabihin sa iyo na siya ang piliin mo, sabi ni Tinkerbell. Bakit daw? Kasi kapag mahal mo yung isang tao, kung mahal mo talaga yung isang tao, wala ka ng pagdadalawang isip na pumili, kumbaga mga ka-action. Wala ka ng pagdadalawang isip na itong pipiliin ko, hindi ikaw. Mga ganyan. O, mga ganun mga ka-action, ano? Yan. If you choose between me or her, choose her because if you love me, there will be no more choices. Tama nga naman mga ka-action. Diba? Napaka tumpak. Sabi nga na, ano ba yung umuso dati? Tumpak, ganun. Diba? Napakatama nun mga ka-action. Diba? Hindi porket ikaw yung palaging kausap, tatandaan nyo ho yan lagi, ano? Lalong-lalo na yung mga lalaki dyan, mga ka-action na umaasa, no? Hindi porket kayo yung palaging kinakausap, mga kalalakihan, at kayo yung palaging nandyan, kapag may problema sila ng jowa nila, mga ganon, kayo yung kumbaga pansamantala. Ayun, ako yung awiting yun, no? Pansamantalang unan, mga ganyan. Tatandaan nyo ho, ano, na itong si Peter Pan, mabigat na to na sitwasyon, si Peter Pan, nung laging nasa tabi niya si Tinkerbell, pero ang pinili niya pa rin si Wendy. So, parang ganon mga ka-action, Kaya, nako, wag po masyadong ma-attach, lalo na kapag tinutulungan nyo lang naman. At wala namang label mga ka-action. Dahil baka mamaya kayo lang ho yung masaktan sa dulo. Nako po. Kaya ayun mga ka-action, ano? Napakagandang payo. Basta't lagi yung tatandaan mga ka-action, ano? Na ayun, wala mga ka-action, ano? Basta yung yun, sabi ni Ivy Montesilio dito, mga ka-action, napakasakit daw ng kwentong yon. Pero kapag bata ka daw, hindi mo daw maintindihan yung pinakamalalim na punto ng kwento, mga ka-action. Pero ngayon, at nabasa niya din daw yon, parang na-realize niya na may deeper meaning pala doon na pwedeng matutunan ng mga nakakatandang tulad natin mga ka-action. So hindi lang talaga siya pang bata. Kapag inintindi mo or may gulang ka na talaga, maiintindihan mo yung kwento mga ka-action. Alright, maraming salamat po sa inyong pagtutok mga ka-action sa programang Love Notes Unlimited. 1:00 ng hapon ang ating pong oras. At magbibigay-daan muna kami ni Action Nat Suvero para sa ilang mga paalala. Sa ating mga magsasaka at sektor ng agrikultura, nagtulong tayo ng abono. Nung pinasa po natin Anti-Agriculture Smuggling Law sa Senado ay sila po ang naging katuwang at kakampi natin.
tungkol sa rice smuggling dahil dalas bumabagsak ang presyo ng palay kapag pumapasok po ang mga smuggled na bigas. Hindi lang yun. Bawang, sibuyas, asukal, lahat na ini-smuggle. Kaya tayo naman ay kumilos. Meron tayong ginawa at naipasa po natin ang Anti-Agricultural Smuggling Law as an offense. Ito po ay isang economic sabotage na 17 to 20 years at walang bail. No? Kasi po, ang magsasaka, kapag bumagsak po ang presyo ng palay, wala tayong kita. Tama? Ang nangyayari, syempre, kaya economic sabotage. Pag wala kita ang tao, wala pang gastos. Pero pag maganda ang presyo ng bigas, may pera pong tao, may panggastos, gaganda po ekonomiya. Yan po kaya natin ginawang economic sabotage. Siyempre, tinitingnan din natin na proteksyonan ang sektor ng agrikultura dahil ako'y naniniwala na dapat palakasin natin yung lokal na agrikultura. Hindi yung lagi na lang tayong dependent sa pag-i-import. Kaya umasa naman kayo na kung sakaling ako'y makakabalik Senado, magtutulong tayo ulit ng abono. Pagtulungan natin kung paano pa natin mapalakas ang sektor ng agrikultura, yung implementation siguro. Magtanim ay di biro, ang abono ay nandito. Tayo'y lalaban para sa magsasakang Pilipino.